Sa tulong ng Sky at TV Patrol, Knowledge Channel connected na rin ang Nabuclod Elementary School sa Floridablanca, Pampanga kung saan 98% ng kanilang mga mag-aaral ay miyembro ng mga kapamilya natin mula sa Aeta community. Matatanda ang noong nakaraang Abril ay kasama ang Nabuclod Elementary School sa mga nasalanta ng magnitude 6.1 na lindol. Sa kasalukuyan, ginaganap ang ilan sa mga klase nila sa covered court at sa barangay hall. Ito pong technology na to, malaking tulong sa amin, lalo-lalo na sa mga teachers at sa mga bata para maging magaan yung kanilang pagtuturo. At yung mga estudyante namin, kahit kung masasabi natin nasa bundok sila, hindi sila napag-iiwanan ng teknolohiya sa tulong po ng Knowledge Channel. Sa sama-samang suporta, mas marami pa tayong public schools na matutulungan. Basta balitang pandagdag kaalaman, dito malalaman yan. Knowledge Now!